Hanggang kailan mo mamahalin yung taong binabaliwala ka lang, ha? Bah, nak mo, dadami ket, masyado na kang makayap. Ding, mo kung papalibuntok na yung porke pang magodit ko, kulangan ko po, kaya ka ako'y paspali ko buntok. Hanggang kailan mo mamahalin yung taong wala ng respeto sa'yo? Diyan nga manong kaya ka, pati ako, dami-dami mo na lang. Bakit? Nandi kasi papakapenda ka, kaya bisa mangan. Pili pa sana ka na naman, Dano. Hanggang kailan mo mamahalin yung taong ginagamit ka lang para makuha niya ang mga gusto niya? Bakit? Diyan, gastusan ko ng gastos reta, pera ko naman deta. Diyan na nung gawang mo pera ko reta, pagpagalang ko lang. Ala kang pakalang ka rin. Hanggang kailan mo mamahalin yung taong wala ka namang lugar sa buhay niya? Tumigil ka na! Magkanano kutok nang, miss kayo ay masuko na. Umamburi sa kwartan. Tayo. Tanggapin mo na yung katotohanan na hindi ka magugustuhan ng taong pilit mo